Ito yung engagement ring ko, tapos ito yung wedding ring. Actually, yung wedding ring ko, merong 3 diamonds yan. Yan, pero natanggal yung diamond sa gitna. Kaya ko siya binabaliktad. Ganyan, besh. So, yan. Hindi po kami hiwalay ni Dave. Hey guys, welcome back to my channel. Today's video is going to be another Q&A video. I haven't done this kind of video in a long time, but if you still want to check my Q&A videos before, I'll put it on the description box below. So, medyo marami-rami yung mga questions niyo and medyo deep din yung iba. I will try my best to answer them for you. And so, magme-makeup ako while answering the questions. I'm gonna zoom you in now para makasimula na tayo. Hindi ko na lang sasabihin sa inyo kung ano yung mga makeup products na gagamitin ko, pero ilalagay ko naman sa description box below. Kasi matitempt akong i-discuss sa inyo kung ano yung formula, kung ano yung finish, etc. And then hindi na siya Q&A ang mangyayari. Parang nag-review na rin ako ng makeup para sa inyo ngayon. So again, I'll put it on the description box below. Magsispray lang ako to just really prep my skin and add hydration. While I do my base, I'm gonna answer the first question muna. So yung first question, nag-work kayo ni Dave sa Thailand, right? So what's your favorite Thai food? And yes, nag-work kami ni Dave doon for about 3.5 years and nakakamiss talaga doon yung food and then yung shopping. Kasi guys, if you know where to shop in Bangkok, makakamura ka talaga. And if you know how to speak Thai a little, then makakamura ka kasi pwede mo siyang matawaran. Kasi napansin ko, pag tourist talaga, yung nag-i-English ka, medyo iba yung presyo. Although mura pa rin, pero mas makakamura kayo kung marunong kayo mag-Thai ng konti. Marami akong favorite na food. Kung ilalagay mo sa mesa lahat, yung mga food, kahit hindi ko kilala, kakainin ko pa rin yan kasi nga, favorite ko yung Thai food. Yung pad thai na maraming shrimp and super daming nuts, gustong-gusto ko yun, and then spicy. And then yung tom yum, sobrang favorite din namin ni Dave, pero gusto namin yung maraming milk. I'm not sure kung ano yung nilagay nila na milk kasi hindi naman ako nagluluto ng tom yum. Siguro coconut milk yung nilalagay nila. Pag maraming milk, sobrang favorite namin yun. And then super spicy. I like it super spicy. And mas gusto ko rin yung tom yum na shrimp kaysa tom yum na chicken. And then pad kaprao, I think that's spicy basil stir fry. I'm not sure. Pero feeling ko yun yung English niya. Pero anything or any food na may basil, sobrang favorite ko kasi nababanguhan ako sa basil. Marami din akong kakilala na ayaw talaga sa basil kasi parang nasusuka sila sa amoy. So please let me know in the comment section below if you love basil or you hate basil. Have you guys tried somtam? Actually, papaya salad lang yan sa Bangkok. Pero sometimes nilalagyan nila ng green mango. Tapos yung taste niya kasi sour, sweet, spicy, andun na lahat. Minix nila lahat. So kung nagpi-PMS ka, yung mga hinahanap natin na taste sa food, andun lahat talaga. Masarap yung somtam na merong konting nuts. Gustong-gusto ko yung ganun talaga. Pero wala lang yung mga maliliit na crabs. I don't know kung anong tawag doon. Basta meron silang somtam kasi na nilalagyan nila ng crabs na maliit. And ayoko yun kasi nababahuan ako. Kasi hindi niluto yung crabs eh. Yung parang, kung sa Bisaya pa kinilaw. Pangit yung scent. Siguro kung kakainin na siya masarap. Pero hindi ko din siya tinry na kainin kasi inamoy ko pa lang parang Ito talaga yung super favorite ko na base lately. Yung mga Your Skin But Better lang. Let me know in the comment section below if you want me to do a video about my favorite base products na yun. Ganito yung look. Your Skin But Better lang. Describe yourself in one word. Nagko-concealer na ako pala. Compassionate siguro or passionate. Nasa dalawa lang. Compassionate or passionate. First time kong gamitin itong shade na vanilla. Feeling ko mas perfect siya sa akin. Dapat sana magko-corrector ako kasi I woke up with a super duper dark under eye circles kasi hindi ako nakatulog ng maayos. Kasi 9:30 na kami kumain ni Dave kagabi. Tapos na-tempt akong kainin yung isang bar. Tapos king size pa mga best ha. And inubos ko yun. Yung Hershey's na white chocolate with Oreos. Or cookies and cream. Yun ba yun? Yun, favorite ko kasi yun. Tapos naubos ko siya. Tapos sumakit yung tiyan ko. So yun, hindi talaga straight yung tulog ko mga best. As in, putol-putol siya. Si Dave, naawa ako kasi wala din yung tulog. Putol-putol din. Kasi pag magising ako, nagigising din siya. Hanap tayo ng medyo malalim na question. How to handle rejection?
I remind myself that when it's for me, it's for me. If not, hindi talaga. And I embrace the rejection with all my heart, even when it's painful, kasi alam ko na kung hindi yan binigay ni Lord sa akin, kung company yung nag-reject sa'yo, or yung tao na mahal mo, that means hindi talaga yun yung best ni God para sa'yo. I know, easier said than done. I've experienced that myself too, na parang sa time na nireject ka talaga ng tao or sa company, mapapa-question ka eh, like, why? Why Lord? Why me? Parang ginawa ko naman yung lahat ng mga kaya ko. If I look back sa past ko, masasabi ko talaga na, oh wow, Lord, thank you for closing that door for me kasi mas better yung door na inopen mo para sa akin ngayon. Thoughts about makeup shaming. So this makeup shaming has become an epidemic on all sorts of social media lately. Kasi pag magme-makeup ka, yon. Pag magme-makeup ka, sasabihin na you are wearing too much makeup. Mas maganda ka pag hindi ka nag-makeup. Pero kung hindi ka naman mag-makeup, sasabihin naman sa'yo, uy, may sakit ka ba? Yan talaga mga best. Kasi I look very pale pag walang makeup. Parang hindi ko naman kinahihiya. Like, I can go out without a makeup. Like, I tell you, pwede ako lumabas, pwede ako mag-mall na hindi mag-makeup. Pero, pag may makakita sa akin, tinatanong kasi na, may sakit ka ba? Nakatulog ka ba kagabi? Kasi diba dark yung under eye circles ko, tapos sobrang puti ko, sobrang pale ko talaga. So, parang kailangan ko din ng konting makeup, mga best. We don't wear makeup for anyone else but ourselves. And makeup for me is a personal choice. So, kung saan category ka na belong, like, if you are someone who loves to wear like full coverage makeup every day, or kung ikaw yung tao na parang basic makeup lang, lip and cheek tint, yung no makeup look, ano yun? No makeup look lang, you have every right to do you. Yes, nakaka-add ng confidence yung makeup, and there is nothing wrong with wanting to look your best. And you know what they say, makeup is just makeup. Pwede mo namang tanggalin yan, hindi naman yan permanente sa mukha mo. Na-carried away sa makeup shaming, napasobra yung bronzer. Wait lang mga best, blend ko muna ng tama etch. Kung nasobrahan sa bronzer, pwede naman lagyan ng powder ulit. Yan, para kumalma. Kumalma. Lilinisin ko muna yung bronzer na part. And then, i-answer ko yung next question. Ano nga yun? What's your hidden talent? Yung hidden talent ko mga best, hindi nyo to alam, but I can crack a case. Uy, totoo yan, promise! Kahit tanungin nyo pa si Dave, yung mga movies na parang feeling nyo ang hirap-hirap i-crack. Like, for example, yung bago ngayon sa Netflix, hindi ko kayo bibigyan ng spoiler, pero mga 4th or 5th episode, alam ko na kung anong nangyayari. Like, kung yung babae, yung mga ganun, basta. Tapos parang si Dave na-shock din kagabi kasi tinapos namin kagabi. Sabi niya, oh my gosh, paano mo nalaman na ganito, ganyan? Oo, bes, hindi na siya, parang hindi siya twist para sa akin. Kasi nalaman ko na 4th or 5th episode kung ano yung ending. I know this might sound weird, pero growing up kasi, di ba super close ako sa daddy ko, and he loves to watch yung mga crime scene investigation, yung mga ganon. So kahit bata pa ako, nanonood ako ng mga ganon. Tapos parang nalalaman ko kung paano nila na-find out na ito yung killer, na-find out kung bakit ganito, ganyan. Yun, feeling ko talent ko yun. And sabi ko nga kay David, pwede pang mag-CSI nito. Gusto ko rin mag-CSI talaga, promise. Yung mga CSI na movies, yun yung nakaka-excite sa akin. Tapos yung mga true crime daily, yung mga investigation ng crimes, gustong-gusto ko talaga yun. Before, gusto kong maging FBI. Ngayon, gusto kong maging CSI. Diba? Wala na talaga akong magawa sa buhay ko. Pero sometimes, na-frustrate ako pag may mga crimes na hindi nila nakakrack, like hanggang ngayon, yung mga ganon. Diba may mga unsolved crimes? Parang na-frustrate ako kasi kung papanoorin ko siya, parang sinasabi ko, obvious naman na siya yung pumatay, yung mga ganon-ganon. Basta, yun yung secret talent ko. Akala niyo sasabihin ko, no, na dancing, hindi talaga ako marunong sumayaw. Maraming nagtanong sa inyo, alam ko patay na tong issue na to eh, tapos na siya, pero maraming nagtanong nga kung James Charles ba ako or Tati. Sa totoo lang, I have compassion for the both of them and I understand both sides. Pinanood ko talaga paulit-ulit yung mga videos kasi I had to understand, oh, 'di ba? Parang crime investigation din. Parang binasa ko yung
language nila. Si Tati naman, she's already 37 years old and there's a huge maturity and age gap in there. Tati is 37, James Charles is 19. Kung iisipin ko yung sarili ko nung 19 pa ako, sabi na Tati na love daw niya si James kaya siya nag-come out sa video na yon. Pero kung babasahin ko yung mga words niya, or she really knows how to deliver it, pero kung babasahin mo yung actions niya, she just really felt betrayed para sa akin na parang nasaktan siya. Siya talaga yung parang reason kung bakit sumikat si James Charles, diba? Kasi parang pinag-guest sa channel niya, pina-makeup niya sa wedding niya, hanggang sa na-known yung name ni James Charles. So she really felt betrayed kasi nga parang nag-promote si James sa kalaban niya sa business, yung ganon. Before I proceed with my blush, let me just say this. I just really want to get this off my chest. Na cancel culture really bothers me a lot kasi people make mistakes, we all make mistakes, and we are all a work in progress. And yes, I know what's in your head na, ate, kailangan i-call out yung tao, kailangan talaga pagsabihan. I understand, it's in the Bible din naman na open rebuke is better than secret love. Mas maganda pagsabihan yung tao. Pero again, wala tayong karapatan mag-cancel na parang cancelled ka na, isang pagkakamali lang, cancelled ka na best. Wala ka ng spot sa mundo. Let's be more compassionate and kind towards people kasi lahat tayo hindi perfect. May mga negative branches sa life natin or sa puso natin na parang kinakat pa ni God. And again, as what I said earlier, work in progress pa talaga tayo lahat. What's your biggest insecurity? If there's any, Miss Mimi, love you. I love you too. And oh my gosh, ang dami ko insecurities, best. If you want me to enumerate them for you, I will. Yung boobs ko, yung legs ko, yung height ko, yung ilong ko. Kasi yung ilong ko pa ganun hindi siya pa ganun. Yes, marami akong insecurities, pero I don't let my insecurities eat me up na parang madidepress na ako kasi maliit yung boobs ko or wala akong height or hindi maganda yung legs ko, yung ganon. So yung ginagawa ko, guys, tinatawanan ko na lang yung mga insecurities ko. Unlike before, when I was still in high school and college, parang napapaisip talaga ako na parang wow, kung may pera ako, mapapa-nose lift ako or magpapa-nose job ako, boob job, butt job, lahat ng job sa mundo para gumanda ako. Pero siguro the more you age, the more magmamature yung utak mo na parang, tanggapin ko na lang talaga kung ano yung ginawa ni God sa akin or binigay, anong ginawa? Yung ano yun, hindi na ako makasalita kung ano yung binigay ni God sa akin. Para sa akin mga best, social media plays a big role sa pag-magnify sa insecurities natin. Kasi the more we look at perfect girls or yung mga girls na travel, sobrang Chanel from head to toe, YSL head to toe, parang wala akong ganyan, ang poor ko naman. So the more we look at those girls or the more we scroll on Instagram for hours and hours, parang the more na magnify yung mga wala natin sa buhay natin, yung ganon. And ngayon talaga mga best, promise, parang nililimit ko yung time ko sa pag-scroll sa Instagram. Sabi ko, if I can scroll for hours and hours on Instagram, I can read a book na good for my soul. Kung nakaka-spend time kayo ng ilang hours sa social media and feeling nyo parang it's not doing you any good or parang may feel nyo naman yun na parang, ba't ang nega na ng puso ko, yung ganon, parang nakukompare ko na yung life ko sa kanila, then put your phone down, read a good book, and listen to good music na uplifting sa soul nyo or nakaka-bring ng good and positive vibes. 60% siguro ng questions sa Instagram and Facebook, tinanong kung kailan kami magkaka-baby ni Dave. Actually guys, pinaplano na namin yan. Huwag kayong mag-alala kasi isi-share naman namin kung mabuntis na ako. Pero guys, pinaplano pa namin. We are actually planning. Hindi pa yun sure pero gusto niyang bumili ng dog. Gusto namin bumili ng puppy. Tapos, para may baby na, meron na siyang playmate or meron siyang kalaro. So yun, hindi pa namin alam talaga kasi God's timing yan lahat guys. Hindi natin mapipilit kung wala pa talaga. So do not worry kasi you'll be the second to know. Kasi of course, yung family ko yung makakauna. And then you guys are my second family. So kayo yung second na makakaalam kung mabuntis na ako. Advice you can give to your younger self, take more pictures. Before kasi mga best, wala talagang cellphone na maganda yung quality. I remember, nag-start ako sa 5110, 3210, 8210, yung mga maliliit. Bongga na yun before sin bongga na talaga yun before. Pero yung mga pictures, sobrang pixelated and maliliit. Feeling ko yung 5110, wala pa yung pictures Nagsimula siya sa I'm not sure, 32? Hindi may mga snake na games lang yun, naalala ko talaga. Pero yeah, before kasi you have to really buy a camera aside from your phone. So, separate yung camera and phone. Ngayon kasi marami ng phone, kahit mura lang, 'di ba? Sobrang gaganda na ng quality ng camera. So, yun, take more pictures. Sabihin ko sana photos and pictures na pictures.
Take more photos kasi sayang yung mga moments before na naaalala ko siya in my head pero wala akong picture kasi nga yun. Yung daddy ko, addict yun sa picture talaga. Feeling ko yung talent ko sa photography, nakuha ko yun sa dad ko. Kasi before, nag-aaway sila sa mom ko kasi nakukunan. Ano yun? Tagalog ko talaga. Struggle is real. Parang half yung sweldo ni daddy kasi bumibili yan ng mga film, bumibili siya ng mga cameras talaga. Yung mga, I still have them sa bahay, yung mga vintage camera ni daddy, pero hindi na siya gumagana. Pwede naman yung gumana kung ipaayos ko talaga, pero mahal kasi magpaayos ng mga vintage cameras. So my dad has vintage cameras before, naalala ko pa mga best, kahit anong posisyon ko matulog, pinipicturean ako ng daddy ko. May mga ganun din talagang moments before. Pa when I was in high school and college, syempre wala na yung daddy ko sa katabi ko. Ano yun? Sa tabi ko. So parang yun, sayang yung mga moments talaga na I can still relive it here but wala siya sa pictures. So yun, advice ko sa inyo, since you have phones now na maganda yung quality ng pictures, take more pictures. Next advice, do not be afraid to leave. Hindi lang yung magjowa na relationship, pati friendships. Kasi before, meron talaga akong tendency na mag-overstay sa isang relationship, friendship, or relationship. Kasi nga, yun, parang, baka mag-change pa or baka maging okay pa yung ganun. Kahit alam ko hindi na healthy or kahit toxic na, yun, nag-overstay pa rin ako. So yun, don't be afraid to leave. Third and super important advice na mabibigay ko sa self ko and mabibigay ko din sa inyo, stop making yourself small. Kasi hindi ko alam kung ano nangyari sa akin before. Kasi competitive ako growing up mga bese. Dapat valedictorian ako. Nangyari naman talaga, valedictorian ako nung elementary ako. Tapos, dapat first ako parati. Dapat lahat ng quizzes ko, exams ko, as in 100 talaga. Nangyari talaga yun. Kasi yun yung nilagay ko sa utak ko Hindi ko alam nangyari nung nag-college ako na parang, I felt so small. Kasi, wala, sa music school yun na parang sa audition pa lang, feeling ko, oh my gosh, ang gagaling nila, ang pangit ng boses ko, yung ganun. So parang, ay, kayo na, basta papasa lang ako, okay na. Sige, okay lang, kayo na dyan, kayo na, you shine. I just stay here, yung ganun. So yung grades ko, mediocre lang, sobrang yung parang pasado lang. So yun yung ma-advise ko talaga, stop making yourself small. Kasi kung ano talaga yung nilalagay nyo dito, yun talaga yung magmamanifest. Kasi before, wait lang. Travel more often kasi feeling ko nung single ako, hindi ako masyadong nagta-travel talaga. Hindi ko alam kung ano nangyari, pero hindi naman kasi din uso yung travel before. Kasi ngayon, 'di ba, na-encourage ka lalo mag-travel kasi yung mga YouTubers nagta-travel. Wow, I'm gonna travel too. I'm gonna go to Korea. 'Di ba ganon? Yung Instagram. Siguro yung family din kasi I grew up na sobrang busy yung parents ko talaga sa business nila. So parang lahat business, walang travel. Tapos opposite nga yung family namin ni Dave kasi yung parents ni Dave, they're very well traveled talaga. They love to travel. Feeling ko na-travel na nila yung buong mundo. Yun, sobrang opposite. Ngayon, sabi ko nga kay David, dapat ma-influence tayo sa parents mo. Dapat mag-travel tayo. Mag-save tayo ng money para travel in the future. Pasensya na po kung hindi ko na-answer yung iba na questions. But do not worry, I'm planning to do another Q&A video. If you want me to do another one, just let me know in the comment section below. Maraming salamat po sa panonood. Please do not forget to like and subscribe if you haven't already. And may your brow game be as strong as your coffee today. Love you. Bye. Love. Hey, baby girl. Love, baby girl. Narunggan kanila. Tingnan nyo guys, para akong anak ni Dave. Love you, baby girl daw. Only dreaming.
for you and me.